Sa subong ah ang pagsusum sa face mask una-una ina sa ato na no. So like what we did in COVID-19, do hindi pa subong mugin na level, do ay pa na gina-consider na mabalik kita sa pandemic level sa atong nga ano ganing tawag natin sila now terms natin during the COVID-19 minimum health standards. I think wala pa na sa minimum health standards na to kung pertussis ang natin but it can be considered. But again, why not? Hindi kung pwede malak. Hindi kung ay bisan wala sang outbreak na pareho sini. Nag-face mask makita kung gusto natong mag-andam kita.